maganda din yung pinakita ni Justin Ampone na talagang gusto niya atakihin yung middle na yon. Pero mintes sa dalawang free throw niya. Yun lang, napaka-importante ang bawat opportunity dito sa larong ito. At ayan, hitting another 3 for San Vicente. This time, it's Lakay Nahorda. Game 2 at magkaroon sila ng chance na makapasok sa finals ay dapat talagang wala silang takot dito. Nahorda hits another 2-pointer. This time, mula sa perimeter. That's too easy, partner, on the part of Leomar Nahorda. Mark Silvares, napaganda ng performance nitong si Junard Caparido. What do you think, partner? Yun, partner, yun na nga sinasabi natin. Double their efforts on the defense side. But ito, sinagot naman ni Leomar Nahorda. O baka nakakalimutan nyo, nandito pa ako. 4 seconds remaining. May isushoot kaya ito ng mga taga San Vicente dito sa kanilang possession na to. Leo Nahorda fires from way downtown, and yes, that's his third 3-point shot of the ball game. Nahorda with Justin Ampone defending. Tingnan natin kung ano magiging epekto nito na si Ampone na ang dumidepensa sa kanya. Wala pa rin epekto. Talagang Nahorda is hot. Kaya medyo masikip. that's create a turnover for them. Mula sa bench, pumasok din itong si Morales at pumasok din na naman ang tira nitong si Nahorda from way downtown. Umikot, tumira. Misses, Oprasio was there. Wala din, ilalabas ang bola kay Nahorda. Nahorda, ibinigay sa number 3 na si Nestor Aragon. Yung presence itong Froilan Chubeo para sa kapunan ng Jose Panganiban. Yun nga, sabi nga natin dito, partner, pag nababati natin. Talaga, yun lang! Dahil kung titira kayo ng 3, kaya ko ding tumira. Talagang maririnig tayo. Yun nga, sinasabi natin, kailangan ito si Silvares. Talaga yung size niya, gamitin niya dito sa game na ito kung gusto niya matulungan itong mga taga-Jose Panganiban, partner. And again, that's another 3-pointer on the part of Leomar Nahorda. Ang kalamangan itong mga taga San Vicente. But before that, partner, pasadahan ko muna ang ating mga leading scorer. Noong nakaraang half, we have Leo Nahorda for Team San Vicente with 23 big points. For Oprasio. At ayan, big hustle on the part of Disquitida. Nasa mga taga Jose Panganiban na sana ang bola, pero with the hustle of those players of Oprasio. And look at that, nakascore na naman si Nahorda with that floater. Nakasungkit pa ng foul mula dito kay De La Cruz. Yun ang sinasabi Take a natin. look at slow-mo. Yes, partner. Sepe who will act as the analyst. Once a one-legged shot from Leomar Nahorda. Crossing over against Coron. Braga East cuts and scores mula kay Leo Nahorda. Nahorda finds Oprasio. Nasa unahan using the board and scores.